ay kami po ay nagpapasalamat sa inyo at kami po ay iniimbitan nyo tuwing may mga kasiyahan at asahan nyo po na kami po ay taos-pusong tutulong po sa inyo sa mga ganitong okasyon. Magandang gabi po at sana mag-enjoy kayo sa gabi ito. Thank you and that I impose this obligation upon myself voluntarily without mental reservation or purpose obligation. So, help me God. Ang iksi naman, no, talagang galing. Palakpakan natin ang ating mga officers, headed by ang ating napakaganda ministry. Palakpakan natin. At kaya, Ma'am Leah, congratulations.
sa mga officers para pag mag-audit sila, may papakita ka at may babato mo sa kanila. Kasi naranasan ko na nung ako ay nakaupo bilang isang president, panay issue sila sa akin pero wala silang naitutulong. So ngayon na ikaw ang bagong president ng Rainbow Society of San Fabian, ipakita mo na kaya mo bilang isang presidente ng San Fabian ng LGBTQ. Yun lang, salamat. No punchline. No punchline. Society LGBTQI of San Fabian. Sana lahat tayo ngayon ay magtulungan magkaisa para maganda po at mas masaya ang ating asosasyon. Kasi alam naman po nating lahat na yung past association natin o yung naging president natin is si Joella Fajardo. Marami po siyang kumbaga drama eksena na nangyari pero sa ngayon gagawin ko lahat para yung issue na yun is may wasan and then maging bongga ang ating